Alis tayo guys. Mag-ano muna. Mayroon kaming pupuntahan ng asawa ko. So alis muna tayo. Ang ganda ng panahon ngayon. Mabuti hindi umuulan. Pero parang makulimlim. Parang ulan. Siguro mamaya. So let's go. Der ist Ozeanograf und der gehört zu dem Team, das jetzt entscheidet. Nach 500 Metern beim Kreisverkehr rechts auf Pulheimer Straße. Dito kami naghihintay ng aming kape. Aking darling. Kape muna kami. May pinuntahan kasi kami. So dito muna kami nagkape. Dahil lamig sa labas. Yan yung akin. Yung asawa ko umiinom na. Kape muna. Walang cake. Heute kein Kuchen, na? Hello guys, dito kami sa Freshen. Maglalakad-lakad muna kami ni Harold pagkatapos na magkape. So, dito kami pakita ko yung ano dito, nilalakaran namin. Tingnan nyo yung kinadaanan namin. Dito, may release dito. Dito dumadaan yung ano, yung tram. So, dito yung pinaka-city ng Freshen. Yan. May dumadating yung tram. Hindi kami sumakay ng tram. Naghuminto lang. So, yan. Mayroon dito Woolworth. May angibot, tag 5 euro lang, oh. Schatzi, was möchtest du denn kaufen bei Rossmann? Gar nichts? Ja, pwede magkape. Walang tao dito sa ano. Walang kein Leute. May bikiri. Dito may duna. Ayan, may duna. Tingnan nyo, may mga flowers. Ang ganda ng mga flowers. Spring flowers. Yan, may tag 2 euro. 5 pieces or 5 flowers, 5 euro. Ang dami, oh. Ang gaganda. Oh. So, mag-ano muna tayo. Maggala-gala muna. Isama ko kayo sa dinadaanan namin. Maliit lang. Medyo malaki ito dito. Marami kang mapagpipilian na mga kahit nandito. Pwedeng mag-shopping. Nandito ko dumadaan. Tingnan mo yung na yan, yung kahoy. Dito sa baba, meron siyang mga bulaklak. Tapos, pwede kang umupo dyan. Ayan. So, dito muna kami maglakad. Ayan, may knockoff. Ayan ay supermarket. Tingnan nyo dito, oh. May mga, yung sculpture. Tawag ba yan dyan? Ang ganda, oh. Tingnan mo sa ilalim may tubig. Tapos tingnan nyo siya, oh. Ang ganda, oh. Kain trinkwasa. Not drinking water. Sa gitna
Sa gitna may mga tanim na kahoy, oh. Ang ganda. Pagka summer, may mga dahon yan. Mas maganda tingnan. Ngayon kasi malamig pa, winter, kaya walang dahon. Ganda dito, di ba? Minsan lang kami pumunta dito. Matagal na hindi kami nakakarating dito sa Freshen. Ayan, maraming mga tao dito. Dito pwede kang mamili ng mga gusto mo. Mga damit, hearing aid, may mga flowers or fruits. Ayan, dito may mga damit. Ayan, may mga yung anong tawag dito, yung optika. Ayan, may mga damit. Ayan, ang gaganda ng mga damit. Spring dress. Dito mayroon na namang mga paninda na mga tanim. Kasi ngayon ay spring na, mag-spring na. So mga paninda nila, mga spring flowers. Yan, marami kang mapagpipili, ano? Oh, ang dami. Oh, diba? Tingnan niyo, ang ganda. May mga ibon. Ibon. Yun, may dumadating, may parating na van or ano, tram. Dito kasi yung kanilang release, oh. Kaya dumadaan dito yung tram. Ayan, may dumadating na ano, na tram. Ang haba. Uwi na tayo, balik na tayo. Tapos na kami mag-gala-gala. So, balik na kami, mga sangkay. Tingnan nyo, oh, daming may mga kahoy dyan, oh. Mga kahoy. Pero wala pa silang mga dahon. Nag-uumpisa pa lang. And may mga fruits. Fresh fruits. Mango. Oh, melon. Ito naman yung strawberries, avocados, orange. Oh, ang lalaki ng mga orange, oh. Wow. Ayan, may mga flowers na naman or plants. Spring plants. So, uwi na kami mga sangkay. So guys, uwi na kami. Meron na kaming nabili na ano, muesli. Yung pang breakfast. Kaya uwi na kami. Tapos na. Bye! Yan yung church nila dito. Ayan. Yung Catholic Church yata yan. Yan, Catholic Church.